Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Utod. Taong 1966, Tanudan, Kalinga. Noong mga panahong ito, kasalukuyang nakatira ang pamilya ni Utod sa Tanudan. Hindi sila tubo sa lugar na yon, pero napilitan silang lumipat dahil sa sakahang lupa na nabili roon ng kanyang ama. Inaasahan ito ng kanilang pamilya, lalo pat ang tatay niya matagal nang nag-ipon para makabili ng sakahang lupa. At ang napili nitong lugar ay malapit sa Dupligan. Bukod sa may malawak itong palayan, sa dulo nitong bahagi ay may mga kahoy na namumunga. Malapit lang din ang distansya nito sa baryo at sa lugar na yon, wala silang kaaway o kapitbahay. Maliban kasi sa taba at ganda ng lupa, isa rin ito sa tinitingnan ng kanilang ama. Kaya nang may alok ito sa kanya, hindi na ito nagdalawang isip. Matapos nitong makapagbayad sa may-ari ng lupa, kaagad din sila roong lumipat. Hindi na nila inisip ang matitirahan, gawa ng yung bahay ng dating may-ari ng nakatira doon ay ibinigay na rin sa kanila. Nakita na rin nila ang bahay at di may pagkakailang malaki ito sa luma nilang tahanan. May malawak din itong bakuran, tapos sa tabi nito, may malaking balon na mapagkukunan ng sariwa at maiinom na tubig. Marami rin itong bukal sa likod dahil medyo malapit ito sa paanan ng bundok. Sa mga unang araw ng kanilang pananatili, naging maayos ang lahat. Wala silang naramdamang kahit na ano, kaya naman hindi na gaanong nag-isip ang kanilang pamilya. Sa loob ng isang linggo, naging abala sila sa lahat ng bagay para mapabuti ang pamumuhay nila. Sila Utod kasama ng tatay nila ay naging abala sa bukid upang mapanatili ang mga pananim na iniwan ng dating may-ari. Bukod sa mga palay, may mga tubo rin sa lugar at iba't ibang gulay. Ang problema lang, masyado nang matataas ang mga damo dahil sa hindi na ito gaanong nababantayan. Isa yon sa mga pinagkaabalahan nila sa loob ng isang buwan, hanggang sa maisaayos na nila ang lahat. Pagkatapos ng walang halos katapusang trabaho, nakapagpahinga rin ang pamilya. Inakala nila na doon na magsisimula ang maayos na buhay nila, pero nagkamali silang lahat. Dahil pagsapit ng bagong buwan, may nangyaring hindi inaasahan. Tandang-tanda ni Utod ang gabing yon, dahil siya ang kauna-unahang nakakita sa nilalang na umahon mula sa balon na pinagkukunan nila ng tubig. Dahil sa nataong gabi yon, di niya gaanong namukhaan ng nilalang, ngunit di niya may pagkakaila ang wangis nito sa kabila ng makapal na anino kung saan ito nagtatago. Ayon kay Utod, mag-iigib sana siya noong gabi nang mataong umahon din ito mula sa balon. Ilang metro ang distansya niya nang makita niya ito, at nung masipat niya ang kamay nito'y agad siyang tumigil. Unang tingin pa lang niya, alam niyang hindi ito tao. Dali-dali siyang nagtago sa kumpol ng mga troso hanggang sa tuluyan niyang masilayan ang pag-ahon ng nilalang. Malayong-malayo ang itsura nito sa tao. Ang bawat kamay nito'y may 8 daliri na may tigda-2 kuko. Kulay itim at parang lumot din ang kanyang balat, tapos may tuka ito na parang sapato. May mahaba rin itong dila na parang sa ahas, at may 2 itong matang nanlilisik sa dilim at kakulay ng tugo. Ang huni ng nilalang na yon ay parang sakwago, at maliksi ito kung kumilos. Katunayan, isang lundag lang nito ay nasa sanga na ito ng puno. Matapos niya itong makita, hindi siya nagdalawang isip na bumalik ng bahay. Dala ng matinding takot, ang bagay na yon ay inilihim niya sa kanyang mga magulang. Gabi-gabi siyang nagdarasal na sana'y hindi totoo ang kanyang mga nakita. Dumaan pa ang 2 gabi, panay ang ginagawa niyang pagmamasid sa balon, ngunit sa kasamaang palad wala na ritong lumabas. Naging tahimik na ito
hanggang sa muli na naman niya itong nakita sa panahon kung saan papawala na ang buwan. Doon napagtanto ni Utod na maaaring nagpapakita ang nilalang sa kabilugan at pagkawala ng buwan. At anuman ang rason nito, hindi niya alam. Inakala niya nung una na kapag nanahimik siya, ay kusa din itong mawawala. Pero habang tumatagal, tila bang mas nagiging malala ang nangyayari. Bukod sa kapansin-pansin ng madalas na kaguluhan sa kanilang tahanan, di rin niya maipagkakaila na kahit anong sipag nila, hindi sila makaangat-angat sa buhay. Idagdag mo pa rito ang palaging pag-aaway ng kanilang mga magulang dahil lang sa pera. Kaya bago pa man mahuli ang lahat, gumawa na siya ng paraan para makausap ang kanyang ama patungkol sa walang katapusan nilang problema. Isang gabi, nagpapahinga na ang nanay at mga kapatid niya. Ang tatay naman niya ay nasa sala, umiinom ng tuba habang nagbabasa ng dyaryo na nakuha nito sa baryo. Abala rin ito sa pag-aayos ng lalagyanan ng panabas, kaya nang makita niya ito, pasimple niya itong nilapitan. Tay, wala ka bang napapansin mula nang lumipat tayo rito? Nung nasa dati kasi tayong bahay, hindi naman kayo madalas mag-away ni inay. Tsaka kahit konti yung trabaho, nakakapag-ipon tayo. Pero nung lumipat tayo dito, para bang mas naging mapait ang buhay natin? Ba't kaya ganun? Nang marinig ito ng kanyang ama, kagad nitong itinigil ang kasalukuyan nitong ginagawa. Dahan-dahan itong napatingin sa kanya, kasabay ng pagsagot nito ng, "Napansin mo rin pala. Akala ko ako lang nakapansin yan. Bakit nga kaya, Utod? May ideya ka ba kung saan nagmumula ang kamalasang ito?" Ngunit nang marinig niya yon, hindi siya sumagot. Pinili niyang umiling kahit ang totoo. May ideya siya kung bakit. Pagkatapos nito, muli siyang tumingin sa mga mata ng kanyang ama habang sumasagot ng may bakas ng takot. Tay, magpatingin kaya tayo sa albularyo. Tsaka tong bahay, pabasbasan kaya natin. Baka kasi may mga naiwan ditong masasamang elemento. Lalo pat ilang taon din wala ditong tao. At siya nga pala, natanong niyo ba ang kasaysayan ng bahay na to? Mula nung lumipat kasi tayo rito, wala akong narinig tungkol dyan. Matapos niya yung ilahad, maging ang tatay niya ay hindi maiwasang mapaisip. Ilang minuto rin yung nanatiling tahimik bago ito binasag ng isang huni na kanilang narinig mula sa labas. Dala ng kuryosidad, nagmamadali silang sumilip, ngunit pagdungaw nila sa siwang, wala silang nakita. Kinabukasan nun, habang mahimbing na natutulog si Utod, bigla siyang naalarma nang may marinig siyang sigaw ng kapatid niya. Maya-maya pagbangon niya, nadatnan niya itong umiiyak. At nang kausapin ito ng kanilang ama, dito nila nalaman ang tungkol sa nakita nitong daliri malapit sa balon. Kagad nila itong tinanggalan ng tubig, baka sakaling may mga lumubog pa roong parte, pero wala na silang nakita. Matapos nun, kagad silang lumapit sa manggagamot para ipagtanong kung bakit may nakita silang daliri ng tao malapit sa balon. Nang marinig ito ng matandang nilapitan nila, kagad itong sumama. Nadatnan nitong konti pa ang tubig sa balon, kaya bahagya itong nakasilip doon. Ngunit maging ito man, wala itong nakita ni naramdaman. Pero pagpasok nito sa loob ng bahay nila, doon na unti-unting nagbago ang ihip ng hangin. Mag-iisang oras itong nilibot ng matanda nang walang kahit na anong sinasabi sa kanila. Paglabas nito, pinayuhan sila nito na sumunod sa bahay nito. Dagdag pa nito na, kung gusto nilang malaman ang kanyang mga nakita at naramdaman, doon nila ito pag-usapan. Bagaman ipinagtaka ito ng kanyang mga magulang, wala itong nagawa kundi ang sumunod. Malayo sa baryo ang tahanan ng matandang manggagamot. Nakatayo ito sa gilid ng ilog na napapaligiran ng mga puno ng kawayan.
Simple lamang ang pagkakagawa nito. Kawayan at kugo ng bubong, sahig na lupa, at iilang muebles na matagal nang kinain ng panahon. Ngunit sa kabila ng kapayakan, may kakaibang bigat ang hangin sa loob ng bahay na yon. Pinatuloy sila ng matanda sa loob. Inutusan nitong umupo sila sa sahig habang naghahanda ito ng maiinom. Walang kuryente sa lugar na yon. Tanging mga kandila at iilang lampara ang nagbibigay liwanag. Sa sulok ng silid, may altar na puno ng mga santo at imahe. At sa ilalim nito, mga garapo na puno ng mga dahon at ugat na hindi pamilyar kay Utod. Bago ko sabihin ang aking mga nakita, kailangan ninyong malaman kung ano talaga ang kinakaharap ninyo. Panimula ng matanda habang iniaabot sa kanila ang mga baso ng tubig na may halong dahon. Napatingin ang tatay ni Utod sa asawa nito. Nakaupo ang nanay niya sa tabi. Yakap-yakap ang dalawang nakababatang kapatid ni Utod na halatang takot na takot pa rin. Apo, ano po bang nakita ninyo sa bahay namin? Tanong ng tatay niya. Naupo ang matanda sa harap nila. Mahina ang ilaw ng kandila at halos kalahati lamang ng mukha nito ang natatanaw ni Utod. Ngunit kahit madilim, nakita niya ang seryosong ekspresyon ng matanda. Walang pagbibiro, walang pag-aalinlangan. Hindi na bago sa akin ang ganitong kaso. Pero ang nakatira sa balon ninyo, matagal ko na itong kilala. Napatigil ang lahat. Kahit ang mga kapatid ni Utod na kanina'y bumubulong-bulong, ay biglang natahimik. Kilala niyo po? Tanong ng nanay niya. Bago ko ipaliwanag kung bakit, hayaan niyong ikwento ko muna sa inyo ang kasaysayan ng bahay na yun. Kayo ba'y nagtanong sa dating may-ari kung bakit niya ito ipinagbili? Hindi na po. Mura kasi ang presyo at maganda ang lupa. Hindi ko na inisip ang magtanong. Biglang sagot naman ng kanyang ama. At yon ang una ninyong pagkakamali. Ang bahay na yon ay may nakabaong lihim na mahigit 2 dekada nang itinatago. At ang nilalang na nakita ng inyong anak ay bahagi ng lihim na yon. Ang unang nagtayo ng bahay na yon ay si Lakay Dome, isang magsasaka mula sa kabilang baryo. Nangyari ito halos 3 dekada nang nakakalipas bago pa sumiklab ang digmaan. Kasama niya noon ang kanyang asawa at 3 anak, 2 lalaki at 1 babae. Kilala siya sa baryo bilang masipag na tao. Araw-araw, mula madaling araw hanggang takip silim, nasa bukid siya. At dahil sa sipag niya, naging masagana ang kanyang ani taon-taon. Ngunit sa likod ng kanyang tagumpay, may isang lihim siyang itinatago. Ano pong lihim na yan? Tanong ng kanyang ama. Si Lakay Dome ay nagmula sa isang linya ng mga tagapagtanggol. Mga taong itinalaga na bantayan ng mga lagusan sa pagitan ng ating daigdig at ng kabilang panig. Ang balon sa inyong bakuran, hindi yun ordinaryong balon. Yun ay isa sa mga lagusan. Naramdaman ni Utod ang panlalamig ng kanyang dugo. Muli niyang naalala ang gabing nakita niya ang nilalang na umahon mula sa balon. Ang 8 daliri nito, ang mga matang kulay dugo, ang dila nitong parang sa ahas. Ang mga nilalang na dumadaan sa mga lagusan na yon ay hindi galing sa ating mundo. Sila ay mga aswang, ngunit hindi tulad ng mga kwentong naririnig ninyo. Hindi sila mga tao na nagiging halimaw. Sila ay mga halimaw na nagpapanggap na tao. Nang marinig ito ng kanyang ama, bigla itong napabuntong hininga habang nagtatanong dito ng, Ano po bang tungkulin nila kay Doming?
ang bantayan ng lagusan. Siguraduhin na walang makakalusot. Kaya nga niya itinayo ang bahay doon para palaging may nakabantay. Pero, paano niya ito ginagawa? Tumayo ang matanda at lumapit sa altar. Kinuha nito ang isang lumang kahon na yari sa kahoy. Binuksan ito at inilabas ang isang punyal na may ukit na mga simbolo. May mga paraan para labanan ang mga nilalang na ito. Hindi pisikal na lakas, kundi kaalaman. Kaalaman sa kanilang mga kahinaan, sa mga paraan para pigilan sila. Ngunit noong panahon ng digmaan, nagbago ang lahat. Napilitang lumikas sila kay Doming kasama ang kanyang pamilya. Iniwan niya ang bahay ng walang bantay. At sa loob ng 5 taon ng digmaan, walang nag-alaga sa lagusan. Ano pong nangyari pagkatapos nun, Apo? Tanong ni Utod na hindi na nakapagpigil. At dito, napatingin ang matanda, bakas ang matinding takot sa mukha. Nakalusot ang isa. Nalaman ko na ang tungkol dito, pero hindi ako nakialam. Umaasa ako na paninindigan niya ang kanyang tungkulin, pero hindi ito nangyari. Ayon sa matanda, pagkatapos ng digmaan, bumalik sila kay Doming sa kanyang bahay. Ngunit nadatnan niyang magulo ang lahat. Ang balon ay puno na ng masamang enerhiya at ang buong lugar ay nabalutan ng kakaibang amoy. Parang bulok na isda na hinaluan ng asupre. Nalaman niya na may nakalusot na aswang at hindi lamang basta aswang. Isa ito sa mga pinakamatanda at pinakamalupit. Tinatawag namin itong Tagimarok. Ano ho? Tagimarok? Sa lumang wika ng mga tagapagtanggol, ibig sabihin ito'y yaong kumakain sa dilim. Hindi ito tulad ng karaniwang aswang na naghahanap ng bangkay o sanggol. Ang Tagimarok ay kumakain ng buhay. Hindi lamang laman ng tao, kundi ang mismong lakas ng buhay ng isang pamilya. Ang swerte, ang pagkakaisa, ang pag-asa. Unti-unti niya itong sinisip-sip hanggang wala nang matira. Napatingin si Utod sa kanyang mga magulang. Ngayon may katuturan na ang lahat. Ang palaging away ng kanyang mga magulang, ang kawalan ng pag-unlad kahit gaano sila kasipag, ang bigat na nararamdaman nila sa loob ng bahay. Kaya ho pala, ganun ang nangyayari sa amin. Bulong ng kanyang nanay. Matapos nitong makapagsalita, bahagyang napatahimik ang lahat. Maya-maya ay ipinagpatuloy ng matanda ang mga kwento na kanyang nasimulan habang ipinapakita sa pamilya ni Utod ang iilan sa kanyang mga tangan. Hindi nagpatalo sila kay Doming. Gumawa siya ng paraan para labanan ng Tagimarok. Ginamit niya ang lahat ng kanyang kaalaman, mga dasal, mga sandata, ang mga elemento na kahinaan ng nilalang. Apo, napatay po ba niya to? Tanong ng tatay ni Utod. Hindi mapapatay ang Tagimarok. Hindi yun ang likas nito. Ang kaya lamang gawin ay ikulong ito. Itaboy pabalik sa lagusan at isara ang daan. Nagawa po ba niya yan? Oh, pero may malaking kapalit. Ang pagsasara ng lagusan ay nangangailangan ng sakripisyo. Buhay ng tao ang kapalit. At sila kay Doming, dahil sa kagustuhang protektahan ang kanyang pamilya, ay ginawa niyang hindi niya dapat ginawa. Ano po ang ginawa niya? Isinuko niya ang buhay ng kanyang bunsong anak. Napasinghap ang nanay ni Utod. Mas lalong humigpit ang yakap nito sa mga nakababatang kapatid niya. Ang batang yun, 7 taong gulang lamang.
isinuko niya sa lagusan. At sa kanyang kamatayan, napigilan pansamantala ang Tagimarok. Pagkatapos ng sakripisyo, nagbago sila kay Doming. Hindi na siya katulad ng dati. Ang asawa niya, nang malaman ng ginawa nito, ay umalis at hindi na bumalik. Ang dalawa niyang anak na lalaki, nang lumaki, tinalikuran din siya. Namatay siyang mag-isa sa bahay na iyon. Walang kasama, kundi ang kanyang mga alaala at pagsisisi. Doon po sa lagusan, ano pong nangyari? Pansamantala lamang ang pagsara. Ang mga lagusan ay hindi permanenteng naisasara, lalo na kung hindi kumpleto ang ritual. At sila kay Doming, dahil sa kalungkutan at kawalan ng pag-asa, ay hindi na nagpatuloy sa pagbabantay. Bago siya namatay, sinabi niya ang lahat sa akin. Kayo pong nakakaalam ng kwento? Tumango ang matanda. Yung mga titig nito, parang may halong pagsisisi na hindi nito kayang maikwento. Tila maging ito man, may nararamdamang pagkabigo. Ako ang kahalili niya sana, ngunit hindi ko tinanggap ang tungkulin noon. Bata pa ako, takot, hindi pa handa. At ngayon, tingnan ninyo kung saan tayo nakarating. Ibig niyo bang sabihin, Apo, ang Tagimarok ay bumalik na? Oh, ang lahat ng palatandaan ay naroon. Ang daliring nakita ng inyong anak sa balon, yon ay palatandaan. Paraan ng Tagimarok para ipakita na nandyan siya, na naghihintay siya. Naghihintay ng ano? Ng pagkakataon na ganap na makalabas. Ngayon, kalahati pa lamang ng kanyang katawan ang narito sa ating mundo. Ang kalahati ay nakakulong pa rin sa kabilang panig. Ngunit sa bawat gabing dumaraan, sa bawat away na nagaganap sa loob ng inyong bahay, sa bawat inggitan at kalungkutang nararamdaman ninyo, tumitibay ang kanyang lakas. At ang lakas na iyon ay ang kanyang ginagamit para makapangain. Kailangan niya ng dugo upang manumbalik ang lakas ng kanyang katawan. Dagdag pa nito na, kung nais nilang makalayo sa panganib na kinakaharap nila, iisang bagay lang ang kinakailangan nilang gawin, at yon ay umalis sa lugar na yon. Mariin din itong inilahad na sa oras na makalayo na sila rito, hinding-hindi na sila gagambalain ng nilalang, ngunit ibang usapan na ang mga taong nakatira sa malapit. Hanggat umiiral ang Tagimarok, patuloy itong manginginain, magpapalakas, at sa oras na maabot na niya ang kanyang inaasam na kapangyarihan, sisimulan na niya ang pagbasag sa pinakaselyo ng lagusan upang mabawi ang kanyang katawan. Nang marinig ito ng kanyang ama, hindi nito maiwasang mapaisip at mag-alala. Aminado kasi ito na wala pa silang ipon at lahat ng natitirang yaman nila ay naigastos na nila sa lupang yon. Kung aalis kami, paano kami magsisimulang muli? At isa pa, may bibili pa kaya sa bahay na yan? At ano ang mangyayari sa susunod na titira doon? Pareho ng kapalaran ninyo. Unti-unting kakainin ng Tagimarok ang kanilang buhay hanggang wala nang matira. At sa bawat pamilyang masisira, tumitibay ang kapangyarihan nito. At kung mamalas-malasin sila, posibleng patayin sila ng nilalang na ito. Dahil sa sinabi ng matanda, hindi na halos nakasagot pa ang kanyang ama. Bagaman tahimik, ramdam na ramdam ni Utod ang konsensya na dinadala nito buhat sa mga bagay na nalaman nila. Ilang minuto pa ang lumipas, nagpasya ang matanda na tumira na muna sa bahay nila para maobserbahan ang sitwasyon at para makapaghanda sa mga mangyayari sa hinaharap. Kinabukasan, kasama ang pamilya niya, bumalik sila ng bahay na ramdamang takot
at matinding pagkabahala. Pagdating nila sa labas ng bakuran, bahagya silang napahinto nang mapansin nilang wala silang nararamdamang kakaiba. Ang bakuran ay maaliwalas, ang mga halaman ay sariwa, at ang balon ay tahimik at payapa. Tila isa lamang itong lugar na pinagkukunan ng tubig na kailangan nila sa araw-araw. Sa umaga mahina ang tagimarok. Ang liwanag ng araw ay pumipigil sa kanya. Ngunit pagdating ng gabi, lalo na kapag kabilugan o pagkawala ng buwan, doon siya pinakamatapang. Paliwanag ng matanda habang naglalakad sila sa paligid. Dagdag pa nito na malapit nang sumapit ang kabilugan ng buwan, kaya kailangan nila itong paghandaan. Nang marinig ni Utod ang sinabi nito, kaagad niyang tinanong dito kung kailan magaganap ang kabilugan ng buwan. At nang marinig ito ng matanda, hindi ito nag-alinlangang sumagot ng, sa loob lamang ng 3 araw. 3 araw na lamang bago sumapit ang kabilugan ng buwan. Ang gabing pinakamakapangyarihan ang Tagimarok. Kinaumagahan pagkatapos ng kanilang pagbalik, agad na nagsimula ang paghahanda. Wala pang liwanag ng araw nang gisingin ng matandang manggagamot si Utod at ang kanyang ama. Sa labas ng bahay, sa ilalim ng malamig na hanging umaga, itinuro nito sa kanila ang unang hakbang. Ang asin ang isa sa pinakamatandang sandata laban sa mga nilalang tulad ng Tagimarok. Hindi ito makakatawid sa linya ng asin. Susunog ito sa kanyang balat tulad ng apoy sa laman ng tao. Nagsimula sila sa paglalagay ng makapal na hanay ng asin sa paligid ng buong bahay. Hindi ito basta simpleng pagkakalat. Kailangan itong maging tuloy-tuloy, walang putol, mula sa isang dulo hanggang sa makabalik sa pinagmulan. 6 na sako ng asin ang nagamit nila at halos buong umaga ang ginugol sa pagtiyak na walang bahagi ng linya ang masisira. Tandaan ninyo, kahit 1 pulgada lamang ang mawala sa linya, makakapasok na ang Tagimarok. Kaya gabi-gabi, bago lumubog ang araw, kailangan ninyong suriin ang buong linya at siguraduhing buo pa ito. Pagkatapos ng asin, nagsimula sila sa paglalagay ng mga dahon ng sambong at tanglad sa bawat bintana at pintuan. Ang amoy ng mga halamang ito ayon sa matanda ay nakakapagpahina sa mga pandama ng Tagimarok. Nalilito ito, nababawasan ang kakayahan itong makaramdam ng presensya ng tao. Pero hindi ito sapat. Ang mga ito'y pampigil lamang, hindi pangpatay. Ang tunay na laban ay magaganap sa loob, sa inyong mga puso at isipan. Tandaan ninyo, ang Tagimarok ay hindi namamatay. Ito'y kinukulong lang. Nang hapong ding yun, tinipon ng matanda ang buong pamilya sa loob ng bahay. Nakaupo sila sa sahig, nakapalibot sa isang lumang mapa na iginuhit ng matanda sa lupa gamit ang uling. Ito ang inyong bahay, at ito ang balon. Ang lagusan ay nasa ilalim ng balon. Hindi kayo makakapunta roon, at hindi rin dapat. Ang kailangan nating gawin ay pigilan ng Tagimarok na ganap na makalabas. Pero Apo, paano po natin gagawin yan? May 3 bagay na kailangan nating gawin. Una, kailangan nating pahinain ng Tagimarok bago ang kabilugan ng buwan. Pangalawa, kailangan nating hadlangan ang kanyang pagkain. Ang inyong away, takot, at kawalan ng pag-asa. At pangatlo, sa gabi ng kabilugan ng buwan, kailangan nating isagawa ang ritual na magbabalik sa kanya sa kabilang panig. Ano ang ritual na yon, Apo? Tumayo ang matanda at lumapit sa kanyang supot na daladala mula pa kanina.
Binuksan ito at inilabas ang isang bagay. Isang lumang punyal na may ukit na mga simbolo. Isang bote ng langis na may kakaibang amoy. At isang tela na may mga sulat na hindi mabasa ni Utod. Ang punyal na ito'y gawa sa tanso at pilak. 2 metal na mahina ang tagimarok. Hindi ito makakapatay sa kanya, ngunit makakapinsala. Ang langis na ito'y gawa sa sari-sari ng mga halaman at dugo ng hayop. Kapag nadikit ito sa balat ng tagimarok, susunog ito tulad ng asido. At ang telang ito ang gagamitin natin para sa ritual. Ang unang gabi ng paghahanda ay lumipas ng tahimik. Nagbantay si Utod kasama ang kanyang ama malapit sa bintanang nakaharap sa balon, habang ang matanda naman ay nanatili sa sala, nagdarasal at naghahanda ng mga kailangan para sa mga susunod na gabi. Walang lumabas mula sa balon ng gabing yan, ngunit ramdam ni Utod ang presensya nito. Parang may mata na nakatitig sa kanila mula sa kadiliman, naghihintay, nagmamasid. Alam niya na may kakaiba. Nararamdaman niya ang asin at ang mga halaman. Magiging maingat siya ngayon, pero mas magiging agresibo rin. Ang ikalawang gabi ay ibang-iba. Nagsimula ito sa isang mahina ngunit malinaw na tunog. Isang kaluskos mula sa direksyon ng balon. Nasa loob ng bahay si Utod kasama ang kanyang pamilya nang marinig nila ito. Agad na tumayo ang matanda at dumukot sa kanyang bewang kung saan nakatali ang punyal. Nagsisimula na. Bulong nito. Sumilip si Utod sa bintana. Sa liwanag ng mga bituin at kalahating buwan, nakita niya ang bahagyang paggalaw sa paligid ng balon. May mga anino na gumagalaw sa dilim. Hindi lang isa. Bulong niya na nanginginig ang boses. Ang tagimarok ay may kakayahang lumikha ng mga anino, mga kopya ng kanyang sarili. Hindi sila tunay, ngunit maaari silang manakit. At ang layunin nila ay isa lamang: sirain ang linya ng asin. Tama ang matanda. Sa loob ng ilang minuto, nakita ni Utod ang mga anino na nagsimulang lumapit sa bahay. Hindi sila tumatapak sa lupa. Parang lumulutang. Mga paa na halos hindi dumadampi sa damo. Ngunit nang marating nila ang linya ng asin, tumigil sila. Nang masipat nila yon, hindi nila maiwasang mapanatag. Sa isip-isip nila, hanggat naroon ang mga pangontrang yon, wala na silang dapat pang ikabahala. Ngunit nang mapansin ito ng matanda, ay kaagad itong lumapit, kasabay ng pagbulong nito sa kanyang ama nang, Huwag kayong magpaloko. Sinusubukan lamang nila tayo. at parang sinagot ng mga anino ang babala ng matanda. Biglang nagsimula silang magkalat sa iba't ibang direksyon. Hinahanap ang mahinang bahagi ng linya. Utod, samahan mo ako. Kailangan nating bantayan ang buong linya. Lumabas sila ng bahay, dala ang mga ilaw at ang punyal. Ang lamig ng hangin ay tumagos sa balat ni Utod, ngunit hindi yon ang nagpanginig sa kanya. Ang presensya ng mga anino sa paligid, ang pakiramdam ng mga matang nakatitig sa dilim. Naglakad sila sa paligid ng bahay, sinusuri ang linya ng asin. Sa bawat hakbang naririnig ni Utod ang mahinang huni mula sa dilim. Parang kwago, ngunit hindi eksaktong kwago. Agad na dumukot ang matanda sa kanyang supot at nagbuhos ng dagdag na asin. Ngunit habang ginagawa niya ito, may naramdaman si Utod sa kanyang likuran. Mabilis siyang lumingon. Nandoon ito, isang anino, nakatayo lamang sa ilang metro ang layo. Ngunit hindi ito tulad ng iba na nakita niya. Ito ay mas solido, mas malinaw. At sa gitna ng anino,
May dalawang mata na nagniningning sa dilim, pulang-pula at nakatuon sa kanya. Apo, bulong ni Utod. Hindi maalis ang tingin sa anino. Nakikita ko, Utod. Huwag kang tatakbo. Huwag kang magpapakita ng takot. Mahirap sundin ang payo ng matanda. Ang bawat hibla ng katawan ni Utod ay sumisigaw na tumakbo, na magtago, na lumayo sa nilalang na ito. Ngunit pinilit niyang manatiling nakatayo. Pinilit niyang panatilihing matatag ang kanyang mga tuhod. Maya-maya pa, ang anino ay nagsimulang gumalaw. Hindi pa palapit, kundi paikot. Parang hayop na pinag-aaralan ang kanyang biktima. Ang anino'y patuloy na nagpaikot-ikot. Ang mga mata nito'y hindi umaalis kay Utod. Ngunit nang magsimulang mamula ang silangan, tanda ng paparating na bukang liwayway, unti-unting nagsimulang kumupas ang anino. Pagsilay dito ng matanda, kagad siya nitong inabisuhan na bumalik sa loob. Maging siya man, halos hindi makapaniwala sa mga nangyari. Pakiramdam niya kasi, parang ang bilis ng takbo ng oras noong gabi. Nang umagang yun, lahat sila ay nagpahinga. Puyat na puyat ang bawat isa dahil sa magdamagang pagbabantay. Habang nagpapahinga ang kanyang mga magulang, pasimple naman siyang tumungo sa lugar kung saan naroon ang matandang manggagamot. Paglabas niya ng bahay, nadatnan niya itong nakaupo sa harapan ng balon. Paulit-ulit na binabato ang uka nito. Hindi kalayuan sa kinaroroonan ng matanda. Napansin niya ang malalalim na uka sa lupa na hindi niya mawari kung sino ang may gawa. Dala ng kuryosidad, dali-dali siya ritong lumapit at nagtanong kung ano ang ibig sabihin ng mga karit na yon. Nang marinig ito ng matanda, bahagya itong napasilay sa kanya, bakas ang matinding problema sa mga mata. Maya-maya ay napasinghap ito ng malalim, kasabay ng pagsagot nito sa kanya ng, Mga palatandaan niya ng Tagimarok. Ibig sabihin, naghahanda na rin siyang makipaglaban sa atin. Maghanda ka, Utod, dahil mamayang gabi posibleng magparamdam siya at ang kanyang mga alaga. Batid kong hindi siya basta-bastang papayag na maisara ang lagusang ito ng hindi nakikipagpatayan sa atin. Matapos nitong magsalita, kagad itong tumayo at bumalik sa loob ng bahay. Sumunod naman siya, ngunit hindi maipagkakaila ang takot sa kanyang mga mata. Kinahapunan, nang magising na ang kanilang pamilya, dito na ito sinimulang tupiin ng matanda. Dahan-dahan nilang pinag-usapan ng tungkol dito, kalakip ng mga bagay na posibleng mangyari pagsapit ng gabi. Sinimulan na rin itong ilahad ang tungkol sa kakayahan ng Tagimarok upang hindi masurpresa ang mga maglalakas loob na kumalaban dito. Ayon sa matanda, ang Tagimarok ay kasing lakas ng isang gabunang aswang. Wala itong takot sa katawan at hindi ito marunong mag-alangan. Nanindigan din ito na mas mainam na umalis na muna roon ang kanyang ina't mga kapatid na walang kakayahang tumulong para maiwasan ang mga hindi inaasahang pagkamatay ng kanilang mga kadugo. Nang marinig ito ng kanilang padre de pamilya, ora mismo ay nagdesisyon ito. Kagad nitong pinaalis ang kanyang asawa at mga anak para mailigtas sa pagsapit ng gabi. At nang mailikas na nila ito, muli silang bumalik ng bahay para paghandaan ang mga susunod na pangyayari. Sumapit ang takip silim at ang sitwasyon ng paligid ay hindi na katulad ng dati. Mabigat na ang hangin, wala na silang nakikitang mga hayop at maya't maya silang nakakarinig ng mga paninitsit. Batid nila na isa yon sa mga senyalis, kaya naman nanatili sila sa loob at nagmasid ng maigi. Nakahanda na rin ang kanilang mga sandata kung sakali mang makatawid ito sa kanilang mga harang at depensa. Noong una, duda pa ang kanyang ama na makakatawid ang nilalang.
Pero nang maipaliwanag na ng manggagamot sa kanila ang lahat, biglang nagbago ang reaksyon nito. Hindi yun posible kung matindi na ang galit sa atin ng Tagimarok. Sa ngalan ng desperasyong mabuhay, walang puwersa o pangontrang makakapigil sa isang nilalang. Yan din ang dahilan ko kung bakit pinaalis ko rito ang iyong pamilya. Nababahala ako na hindi tayo rito aabutan ng 3 araw. Mukhang mas malakas pa siya sa inaasahan ko. Kinagabihan, halos walang sino man sa kanilang 3 ang nagsalita. Ang bawat isa ay nakaupo lamang sa kani-kanilang pwesto habang pinakikinggan ang bawat kaluskos na nanggagaling sa labas ng bahay. Paminsan-minsan ay umiihip ang malamig na hangin, dahilan upang bahagyang umalog ang mga dingding na kawayan. Ngunit kakaiba ang gabing yon. Walang huni ng kuliglig, wala ring kahol ng aso o tilaok ng manok mula sa kalapit baryo. Parang pati ang kalikasan ay naghihintay. Mahigpit na hawak ng ama ni Utod ang kanyang gulok. Samantalang ang matandang manggagamot naman ay tahimik na nakaupo sa gitna ng sala, nakapikit habang paulit-ulit na binibigkas ang kanyang mga dasal. Si Utod naman ay kanina pang nagmamasid at animoy hindi na mapakali. Pakiramdam niya ay may mga matang nakamasid mula sa bawat sulok ng paligid. Maya-maya pa, may narinig silang malakas na pag-atungal na nagmumula sa lugar kung saan naroon ang balon. Kaya alam na nila kung saang nilalang ito nagmumula. Pagkatapos ng atungal ay mabilis na bumalik ang katahimikan. Ngunit namayagpag lamang ito sa maikling oras. Ilang minuto ang dumaan. Biglang nauga ang dingding ng bahay dahil sa malakas na pagsuwag ng nilalang sa labas. Paulit-ulit itong nangyari hanggang sa lumangit-ngit na ang pader na gawa sa matibay na uri ng kahoy. Di nagtagal, tuluyan na itong nabasag sa gitna ng makapal na alikabok. Unti-unting lumitaw ang napakalaking anyo ng Tagimarok. Hindi ito nagmadaling umatake. Sa halip ay nanatili lamang itong nakatayo habang pinagmamasdan ng bawat isa sa kanila. Tila isang mabangis na hayop na siguradong wala nang makakatakas sa kanyang mga pangil. Sa likuran nito ay nahahanay ang 3 nitong alipin. Hindi sila magkakapareho ng anyo. Ang isa ay napakahaba ng mga braso, halos sumayad na sa lupa ang mga kamay. Ang isa naman ay baluktot ang buong katawan at gumagapang na parang malaking butiki. Samantalang ang huli ay payat na payat, ngunit ang 2 matang nagliliyab ay sapat na upang magdulot ng matinding takot sa sino mang makakakita. Nang makita ito ng matandang manggagamot, ay hindi ito kaagad kumilos. Nakatitig lamang sila sa Tagimarok habang mahigpit na nakahawak sa kanyang punyal. Maya-maya ay muli itong umatungal at kasabay nito ang buong puwersa nitong pagsugod. Una nitong sinalakay ang matanda. Gamit ang tuka ng nilalang, tinangka nitong undayan ng saksak ang matanda sa katawan. Ngunit dahil sa talas ng pandama at paningin ng manggagamot, hindi ito basta-bastang nangyari. Pag-ilag nito sa nilalang na yon, tsaka naman sumugod ang 3 nilalang na kasama nito patungo sa kinaroroonan nilang mag-ama. Nang makita ito ng tatay niya, pilit nitong kinuha ang atensyon ng 3. Dali-dali itong kumaripas ng takbo palayo sa kanya habang gumagawa ng ingay. Kaya naman nang mapansin ito ng 3 nilalang, hindi ito nagdalawang isip na sumunod. Kagad itong bumuntot sa tatay niya hanggang sa magkagulo na ang paligid. At habang nangyayari ito, walang nagawa si Utod kundi ang magtago. Inamin niyang malakas ang kanyang loob na kaharapin ng nilalang na yon. Ngunit iba na ang kanyang naramdaman nung makita niya na ito ng harapan. Ang kanyang pag-asa ay biglang nawala. Ang kanyang tapang ay nilamon ng matinding takot. At ang kanyang lakas ay nawala na parang bula. Dahil sa pangyayaring yon, nagmamadali siyang nagtago sa parte ng sala kung saan may malaking aparador.
Dali-dali siyang nagsumiksik doon at walang ano-anong isinara ang pinto. Bagaman nasa loob na, nagpatuloy pa rin ang mga naririnig niya. Nagtagal ng ilang oras ang mga sigawan at iyakan hanggang sa makatulog siya nang hindi niya namamalayan. Pagmulat ng kanyang mga mata, ang liwanag ng araw ay pumapasok na sa loob ng aparador kung saan siya nagtatago. At nang buksan niya ito, nagulat siya sa kanyang mga nakita. Kalahati ng bahay ay natapyas. Para itong dinaanan ng ipo-ipo at kahit saan mang panig siya lumingon, hindi niya nagawa pang makita ang kanyang ama at ang matandang albularyo. Wala itong iniwang bakas sa paligid, ngunit kapansin-pansin ng mga dugong nagkalat. Sa sobrang takot niya, iniwan niya ang lugar na yon nang hindi man lang naghahanap. Pagdating niya ng baryo, kaagad niyang tinunto ng pinuntahan ng kanyang ina para maipaalam ang nangyari sa matanda at sa tatay niya. Nang mahanap niya na ito, doon na nagsimulang magkagulo ang mga tao dahil sa kanyang istorya. Kaagad na tumungo ang mga kababaryo nila sa kanilang tahanan para umusisa, pero wala na sila roong nakita. At ang tanging nadatna na lamang nila ay ang guho ng bahay at ang kulay dugong tubig sa balon. Marami ang nagbigay ng kani-kanilang haka-haka, pero walang nakapagpatunay nito. Makalipas ang ilang araw, tapos nang sumapit ang gabi ng kalakasan ng Tagimarok. Hindi na ito nakita pa ni Utod, pero naniniwala siya na posibleng nakalabas na ang kalahati ng katawan nitong nakakulong. Gayunpaman, hindi na ito mahalaga para sa kanya, gayong wala na sa piling nila ang kanyang ama. Upang makapagbagong buhay, nagpa siya silang bumalik sa kanilang pinagmulan. Mahirap itong gawin at hindi naging madali ang kanilang pagsisimula, ngunit kahit papaano na itayo nilang muli ang kanilang pamilya. Ayon sa kanya, araw-araw na umiiyak noon ang kanyang ina, paulit-ulit na hinahanap ang tatay niya. Naniniwala rin itong babalik pa ang kanilang ama, ngunit hindi na gaanong nakumbinsi si Utod na magkakatotoo ito. Para sa kanya, tanggap na niyang patay ito at hindi na rin ito mahalaga. Ang importante, nakalayo na sila sa nilalang na nagbibigay ng salot sa kanilang mga buhay. Inakala niyang magiging malaya na sila pagkatapos ng ginawa nilang pag-alis. Pero ang hindi niya alam, mananatiling nakabuntot sa kanila ang nilalang. Totoong naiahon na nito ang katawang nakakulong sa kabilang parte ng lagusan, pero hindi pa nito ganap na nakukuha ang lakas nito. May isang tao pa itong gustong makuha, at yun ay sila kay Doming. Kaya niya nalaman ng patungkol sa bagay na yon ay dahil sa manggagamot na tumulong sa kanila at nakakaalam din ng istorya tungkol sa Tagimarok. Nang marinig niya ang tungkol dito, hindi niya ito ipinagsabi sa kanyang ina. Itinago niya yun sa paniniwalang wala na silang kaugnayan sa matanda. Ngunit makalipas lamang ang 7 buwan, may bumisitang matanda sa kanilang tahanan. Kalbo ito, mataba ang pangangatawan at kulukulubot na ang balat. Sa kanyang leeg ay nakasabit ang isang kwintas. Hindi niya alam kung ano ito, pero malakas ang kutob niya na isa itong uri ng mutya. Dahan-dahang naglakad ang matanda papasok sa bakuran nila. At nung makarating na ito sa harap ng pinto, kaagad itong kumatok habang inilalahad ang kanyang kailangan. Sinabi nito na hihingi lang ito ng kakarampot na tubig, pero nang makita siya nito, tila bang wala na itong interes sa isang basong tubig na kanyang hawak-hawak. Hindi kaagad nagsalita ang matanda. Nakatayo lamang ito sa harapan ng pintuan habang nakatitig kay Utod. Hindi ito kumukurap. Ang mga mata nito ay tila matagal nang may hinahanap. At nang makita siya, para bang natagpuan na rin ito ang matagal nang nawawalang bagay. Hindi niya maipaliwanag ang pakiramdam. Wala namang ginagawa ang matanda, ngunit ang bawat segundo ng pananahimik nito ay tila nagpapabigat sa hangin. Ikaw ba si Utod? Oho, ako nga ho. Bakit po? Nasaan ang iyong ina?
Nasa likod po, naglalaba. Hindi pa man siya tapos sa pagsasalita. Lumabas na ang kanyang ina mula sa likuran ng bahay. Pagkakita nito sa matanda ay kaagad itong napahinto. Magandang hapon po. Pasensya na kung biglaan ang pagpunta ko. May mahalaga sana akong sasabihin. Pinatuloy nila ito sa loob. Tahimik na umupo ang matanda sa isang lumang bangkong kahoy. Hindi nito hinawakan ng tubig na kanina pa inialok ni Utod. Sa halip ay muli nitong pinagmasdan ang kabuuan ng bahay. Parang may hinahanap. Parang may tinitiyak. Maya-maya ay tumango ito. Pagkatapos bigla itong nagpakilala sa kanila. Inilahad nito na siya sila kay Doming at ilang buwan na sila nitong hinahanap magmula noong nabalitaan nito ang tungkol sa nangyari sa dati nitong tahanan. Marami ang naniniwalang matagal na siyang pumanaw, pero hindi alam ng mga nakakakilala sa kanya ay nagtago lang siya sa bundok para pagbayaran ang kasalanan na dulot ng kanyang kapabayaan. Ilang taon din niyang pinarusahan ang kanyang sarili bago niya tuluyang nalaman ang mga nangyari. Nabanggit din ito na pinarusahan na rin niya ang nagbenta sa kanila ng lupa dahil lumabag ito sa usapan nilang dalawa. Pagkatapos tsaka ito humingi ng tawad. Ito na rin mismo ang nagkumpirma na wala na ang kanyang ama at ang manggagamot nitong kasama. Posibleng pinatay ito ng tagimarok at yon ang ginawa nitong alay para makuha nito ng tuluyan ang kanyang katawan. Ngunit hindi pa roon nagtatapos ang lahat. Bagaman kumpleto na ang nilalang, nananatiling nakabaon sa katawan nila kay Doming ang malaking porsyento ng kapangyarihan nito. Nakabaon din sa katawan ni Utod ang isa sa pinakamalakas nitong enerhiya na maaaring nakuha niya noong una nilang pagkikita. At kaya ito pumunta sa kanilang tahanan at nagpakilala ay dahil sa gusto sila nitong tulungan. Mariing inilahad ng matanda na hindi doon nagtatapos ang lahat. Araw na lamang din ang makapagsasabi bago muling mangyari ang pagsalakay ng nilalang. At dahil dito, kung kaya't nagdesisyon sila kay Doming na lumabas sa kanyang lungga. Hindi dahil sa may sapat na siyang tapang, kundi dahil sa pagnanais niya na pigilan ang nilalang na makuha ang enerhiyang nakakulong sa katawan ni Utod. Sa sandali kasi na makuha niya ito, mapanghahawakan na niya ng buo ang ilan sa pinakamalalakas niyang abilidad. At ito ang magiging daan para mahanap na rin ito ang una at huli nitong biktima. Dahil sa sinabi nila kay Doming, wala siyang nagawa kundi ang maniwala. Wala man itong konkretong ebidensya, batid niya na hindi nagsisinungaling ang mga mata ng matanda. Maya-maya pa, nang mailahad na nito sa kanila ang lahat, may hinahon itong nagwikas sa kanila ng, Mag-empake na kayo. Hindi tayo pwedeng abutan ng gabi sa lugar na ito. Tutungo tayo sa bahay ko para magtago. Mas ligtas doon kumpara rito. Matapos nun, hinintay sila nito sa labas ng bahay. Ilang minuto lang ang lumipas. Lumabas na silang magkakamag-anak, bitbit ang kanilang mga gamit. Walang nagsasalita sa kanilang panig, ngunit bakas ang hindi maipagkakailang takot. Tahimik ang buong paligid habang naglalakad ang pamilya ni Utod, kasunod nila kay Doming. Wala ni isa sa kanila ang naglalakas loob na magsalita. Tanging ang agos ng ilog at pagaspas ng hangin sa mga dahon ang maririnig sa kanilang dinaraanan. Habang papalayo sila sa baryo, lalo namang nagiging masukal ang kanilang nilalakaran. Napansin ni Utod na hindi basta-basta naglalakad ang matanda. Bawat ilang hakbang ay humihinto ito, yumuyuko, tsaka pinagmamasdan ng lupa. Minsan ay pumipitas ito ng dahon. Minsan na may kumukuha ng maliit na bato at inilalagay sa bulsa ng kanyang lumang kamiseta. Apo, bakit niyo po ginagawa yan? Mahina niyang tanong. Hindi kagad sumagot sila kay Doming. Ilang sandali pa bago ito nagsalita.
Kapag may nilalang na katulad ng tagimarok na naghahanap sa isang tao, may mga bakas itong naiiwan. Hindi yun nakikita ng ordinaryong mata, pero may mga halaman at bato na kayang sumipsip ng kanyang amoy. Kapag nagbago ang pakiramdam ng mga ito, ibig sabihin ay malapit lamang ang panganib. Tumango si Utod, ngunit nanatili ang kanyang pag-aalala. Halos kalahating araw silang naglakad bago sila makarating sa paanan ng isang mataas na bundok. Sa gilid nito ay may makipot na daan na natatakpan ng mga ligaw na halaman. Kung hindi sila pinangunahan nila kay Doming, ay hindi nila mapapansing may daan pala roon. Malapit na tayo. Makalipas ang ilang minutong pag-akyat, ay bumungad sa kanila ang isang maliit na bahay na yari sa matitigas na kahoy. Hindi ito kalakihan, ngunit napakalinis ng paligid. Napansin ni Utod na paikot sa buong bakuran ang mga halamang hindi niya kilala. Sa bawat sulok naman ay may nakabaong may itim na bato na may mga lumang ukit. Pagpasok nila sa loob ay mas lalo siyang namangha. Hindi ito ordinaryong bahay. Nakabitin sa dingding ang iba't ibang uri ng sibat, gulok, kampilan at mga lumang punyal. May mga busog ding yari sa matigas na kahoy at mga palaso na ang dulo ay kulay pilak. Sa kabilang bahagi naman ay may dose-dose ng banga na puno ng iba't ibang ugat, langis at pinatuyong dahon. Tahimik lamang ang kanyang ina habang pinagmamasdan ng lahat. Ito ho ba ang bahay ninyo? Oh, Mag-isa lang ho kayong nakatira rito? hindi. Marami akong kasama noon. Ngayon, ako na lang ang natira. Walang nagtanong. Kitang-kita nila ang lungkot sa kanyang mga mata. Lumapit ito sa isang lumang baul sa ilalim ng kama. Maingat niya yung binuksan. Sa loob ay naroon ang ilang mutya, lumang kwintas, pulseras na yari sa tanso at pilak, at ilang perasong batong may kakaibang kinang. Isa-isa niya yung inilabas. Ang mga itong natira sa aming samahan. Ano ho, Apo? Samahan? Hindi lang ako ang nagbabantay. Kagaya ng sinabi ng manggagamot na kasama ng nawalang tatay mo, marami kami. Noong kabataan ko, mahigit 50 manggagamot ang nagbabantay sa iba't ibang bahagi ng Kalinga. Bawat isa sa amin ay may sariling sakop. Bawat isa ay may tungkuling pigilan ang mga nilalang na hindi dapat makapasok sa mga pamayanan. Nasaan na po sila ngayon? Marami na sa kanilang na maalam. Sa ngayon, parang dadalawan na lamang ang natitira. Yung ibang buhay pa, mas piniling tumalikod kaya ko. May ilan din na pinatay ng mga aswang. At may ilan na pinatay ng sarili nilang kasamahan. Hindi na sila muling nagsalita. Habang nagpapahinga ang kanyang ina't mga kapatid, tinawag nila kay Doming si Utod palabas ng bahay. Sumama ka sa akin. May gusto kong ipakita sa iyo. Sumunod naman siya. Sa likuran ng bahay ay may malawak na bakuran. Sa gitna nito ay may malaking batong halos kasing laki ng kalabaw. Tumayo ka dyan. Sinunod niya ang utos. Maya-maya ay inilabas ng matanda ang mutyang nakasabit sa kanyang leeg. Hindi ito kumikinang. Mukha lamang itong ordinaryong batong itim. Ngunit nang ilapit niya ito kay Utod, ay biglang uminit ang paligid. Kasabay nito ay nakaramdam si Utod ng matinding kirot sa kanyang dibdib. Napaatras siya. Apo! Huminga ka. Huwag mong labanan. Ngunit habang tumatagal ay lalo lamang lumalakas ang sakit. Pakiramdam niya ay may kung anong gumagalaw sa loob ng kanyang katawan. Parang may apoy na gustong lumabas.
Maya-maya ay biglang lumiwanag ang mutya. Kasabay nito ay napaatras sila kay Doming. Hindi maaari. Mas malaki pala ang enerhiyang napunta sa iyo. Hindi lamang bakas ang iniwan ng Tagimarok. Ito ay totoong bahagi ng kanyang kapangyarihan. Dagdag pa nito na, isa yon sa mga rason kung bakit hindi siya nito ginalaw noong natalo na nito ang kanyang ama. Marahil may binabalak ang nilalang sa kanya. Marahil ay naniniwala ito na magkikita silang dalawa. Matapos itong mapagtanto ng matanda, ay napamura na lamang ito. Galit na galit yon. Animoy may nalaman itong hindi dapat. Sinubukan niya itong kausapin, pero sa kasamaang palad, hindi na ito sumagot. Maya-maya pa, kagad itong pumasok sa loob ng bahay niya na parabang meron itong hinahanap. Nagtagal ito ng kalahating oras sa loob ng kanyang silid bago lumabas. Si Utod naman at ang kanyang ina ay nanatili lang sa sala, naghihintay sa pagbabalik ng matanda. Pagharap naman ito sa kanila, dito na ito nagdesisyong ibahagi ang mga nalalaman nitong lihim. Ayon kay Lakay Doming, ang kapangyarihang napapaloob sa katawan ni Utod ay paraan ng nilalang para mahanap siya kaagad, gaano man kalayo o kahit tawid dagat pa ang distansya sa kinaroroonan nito. Naniniwala ito na ginawa yun ng Tagimarok para madali nitong makuha ang pakay niya. Kumbaga, para siyang bala ng tirador na nakatadhanang tamaan ang dalawang ibon. Bagaman matalinhaga, alam ni Utod ang ibig sabihin nito. Iisa lang ang gustong sabihin nila kay Doming, at yun ay walang iba kundi nasa panganib sila. Kinahapunan, matinding paghahanda ang ginawa ng matanda. Nagtarak ito ng mga matatalas na kawayan sa lupa na parabang nagsisilbing ikalawang bakod nito sa hindi inaasahang pagsalakay ng nilalang. Gulong-guluman at natatakot, pinili niya itong tulungan. Hindi sila umalis sa lugar nito dahil alam niya na kahit saan siya magpunta, mahahanap at mahahanap pa rin siya ng humahabol sa kanila. Pagsapit ng dapit hapon, nang may handa na nila ang lahat, nagtipon sila sa harapan ng altar para magdasal ng taimtim. Yon ang ginawa nila sa loob ng ilang oras hanggang sa hindi na nila mamalayan ang pagsapit ng dilim. At nung yumakap na ang kadiliman sa buong paligid, dito na nila naramdaman ang pagpaparamdam ng nilalang. Habang papalapit kung ano-anong bagay na ang naririnig nila. May mga pagtawag mula sa kanyang ama at sa mga manggagamot, kasama ng iba pang mga boses na hindi nila kilala. Di nagtagal, nagkaroon ng katahimikan bago nila narinig ang malakas na kalabog sa labas na nagwasak sa bakod ng tahanan. Kasabay nito ang mabilis na pagpasok ng nilalang. Umaatungal pa to habang paulit-ulit na sinusuwag ang dingding ng bahay. Kung ano ang ginawa nito sa tahanan nila kay Doming, ganun ulit ang kanilang nararanasan. Alam niya na hindi magtatagal ay mabubuksan nito ang tahanan at hindi nga siya nagkamali. Dahil sa loob lamang ng ilang segundo, nawasak nito ang bahay nila kay Doming. Dali-dali rin itong pumasok kasabay ng buong puwersa nitong pagsugod sa matanda. Mabilis na nagkagulo sa loob hanggang sa hindi na malaman ng kanyang ina at mga kapatid kung saan sila tutungo. Matapang namang kinaharap nila kay Doming ang nilalang, ngunit dahil sa tatlo nitong kasama, labis itong nahirapan. At nung masipat niyang hindi na nakakalaban ng matanda, may kung anong nag-udyok sa kanya na tumulong. Napagtanto ni Utod na mamamatay silang lahat kung hahayaan niya sila kay Doming. Kaya naman kahit hindi alam ang gagawin, di na siya nag-isip pa. Kagad siyang lumapit sa matanda, bit-bit ang nakuha niyang sundang at walang habas niyang inatake ang nilalang. Dahil dito kaya walang nagawa ang Tagimarok kundi ang umatras at iwan ang nanghihinang katawan ng matanda. Pagdistansya nito sa kanya, mabilis itong gumapang sa kisame at sumungkab. Sa lakas ng nilalang na yon, mabilis siya nitong kinaladkad papalayo
Paulit-ulit siya nitong ibinalibag sa sahig hanggang sa magsimula ng umagos ang dugo sa kanyang ilong at bibig. Maya-maya pa, nang mawawala na siya ng malay, dito naman nakatayo sila kay Doming. Mabilis nitong sinunggaban ng nilalang, subalit habang binabagtas nito ang daan, hindi nito namalayan ang tatlo nitong kasama na nagtatago sa dilim. Kaagad na sumunggab ang tatlo, dahilan para tuluyang bumao ng mga kuko nito sa katawan ng matanda. At sa haba nito, tumagos ito sa kabila ng tagiliran niya. Napinsala nitong mahalagang sistema ng matanda, dahilan para tuluyan itong manghina at mawala ng lakas. Sa loob lamang ng ilang segundo, namatay sila kay Doming. Matapos nun, ngumisi ang Tagi Marok habang dahan-dahang tumitingin sa kanya. Bigla nitong ibinuka ang bunganga nito, kasabay ng pagpasok sa kanyang sistema ng mahaba nitong dila. At sa pamamagitan ng ginawa nito, nahigop nito ng tuluyan ang kapangyarihang ipinasa nito sa kanya sa una nilang pagkikita. Matapos itong gawin ng nilalang, muli nitong binuka ang kanyang bibig at sa pagkakataong yon sinakmal nito ang mukha ni Utod habang nakatarak sa kanyang dibdib ang mahaba nitong kuko. Pinatay din ito ang kanyang magulang at iba pang kapatid, maliban na lang sa sumunod sa kanya na nakatago sa ilalim ng papag. Nakita nito ang lahat ng mga nangyari at ito ang naging saksi sa buhay na minsan niyang tinamasa. Matapos itong gawin ng Tagi Marok, muli itong lumapit sa matanda at tuluyan itong kinuha ang kanyang pakay bago umalis ng tahanan. Ayon sa kapatid ni Utod, di pa man nakakalayo ang nilalang, nakita niya itong nag-anyo bilang isang tao. At magmula noon, hindi niya na ito nasilayan pa. Kinaumagahan matapos ang insidente, umalis ang kapatid niya sa lugar. Nagpalaboy-laboy ito sa kung saan-saan hanggang sa mapadpad ito sa lugar na ngayon ay kanyang tinitirahan. Naniniwala rin ito na magpahanggang sa ngayon, patuloy na nabubuhay ang nilalang. Maaaring nakikihalubilo ito sa maraming tao habang patuloy na nagpapalakas. May kutob din ang kanyang kapatid na hindi lang ito nag-iisa. Marahil maraming tagapagbantay ng mga lagusan ng nabigo dahil sa dunong at kakayahan ng isang Tagi Marok. Magpahanggang sa ngayon, pinuno, sariwa pa rin sa isipan ng mga naging anak ng kapatid ni Utod ang imahe ng taong tumulong sa kanila na isang tagapagbantay ng lagusan na si Lakay Doming.